Nasa 3,060 personnel ang ikinalat na ng Police Regional Office 5 simula kahapon Palm Sunday para tiyaking ligtas at mapayapa ang paggunita ng mahal na araw sa Bicolandia. Nasa Camarines-Surang 614 sa mga ito dahil bukod sa pinakamalaking lalawigan, nandito ang Andaya Highway at Maharlika Highway na dadaanan ng mga bus sakay ng libu-libong pasaherong uuwi ng mga probinsya. Nasa 516 PNP personnel naman ang ikinalat sa Sorsogon dahil maraming pantalan papuntang Visayas at Mindanao, partikular ang Matnog Port. Nasa mahigit 400 namang tauhan ang ikinalat ng PRO 5 sa Albay, Catanduanes at Naga City, habang may higit 200 sa Camarines Norte at Masbate. Ayon kay PNP Bicol Regional Director Brigadier General Andre Dizon, tututukan ng mga ikinalat na pulis ang crowd management, traffic control at general security sa higit 200 simbahan, 5 monasteryo, higit 40 pilgrim site na pwedeng pagdausan ng Station of the Cross at higit 500 tinataong lugar gaya ng resorts, tourist spots, malls at mga terminal. Ayon ng opisyal sa mga bibiyahe, tiyaking maayos ang sasakyan at sarili para iwas road rage at dagdagan ang seguridad ng iiiwang bahay gaya ng pagkakabit ng alarm at security camera kontra mga kawatan.